Oh, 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 oh. Hey guys! Welcome back to my channel. So today, I'm so excited kasi finally dumating na yung Clutz brushes na in-order ko from Shoppee. And alam ko, siguro aware din kayo na ang hirap umorder kasi palaging sold out. And after weeks and weeks of waiting, finally andito na siya. And ipapakita ko sa inyo, i-unbox ko siya or unpack yung Clutz brushes. So ito. Ayan. So, blend now, AWRA later. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung laman. I think marami nang nakagawa nito ng mga vloggers, pero ipapakita ko pa rin sa inyo para dun sa mga nakasubscribe sa akin. So, ito, meron siyang kasamang tab. Ayan. Tapos, kasama rin dito sa tab yung mga brushes na included sa loob. And pagbukas natin sa loob, meron siyang kasamang sticker. Ang cute. May sticker siyang kasama. And ito na yung mga brushes sa loob. Ayan. So, 10 brushes siya lahat. And sa presyo na 500 pesos, sobrang sulit na para sa akin ito. And of course, syempre may kasama siyang, may shipping fee pa yun. Na excluded dun sa 500. So, sa mga tulad ko na baguhan sa pag-makeup, malaking tulong to yung merong ganito, description ng mga brushes, kung para saan. Ayan. Ito yung powder brush. Ayan. So, ang lambot niya, at ang kapal. Yun ang gusto ko sa brushes na to. Makikita nyo yung kanyang name ni Clutz. Ito yung contour brush. Angled siya. Ayan. This is the blush brush. Flat angled na kabuki brush. Ayan, fan brush. Yung mga eye brushes. Ayan. So, may angled. Meron pang blend ng mga eyeshadow. And yung para sa concealer. Para sa mata. Ayan. So, I'm so excited na gamitin ito. And sobrang sulit nito guys. Kasi 500 pesos. 10 brushes. Apart from the 500 pesos, kailangan mong magbayad pa ng shipping fee. Lalo na kapag nasa outside ka ng Metro Manila. Yun. Tiyagaan lang talaga sa pag-order ng brushes. Kasi kapag na-release na nila, sold out agad. Minsan di pa tumatagal ng 24 hours, sold out agad yung brushes ni Clutz. And alam ko meron pa siyang i-release na panibagong set of brushes. Yung para sa eye makeup naman. So, ayan guys, thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel. Watch out for more videos. Bye! Oh, oh, oh. Oh, oh.